Ulitin ko ang tanong ko sa'yo, ha? Ayoko na sa'yo makipag-away, ha? Magmamahal na araw na. Mananalangin ako. May pinuntahan lang ako rito para magpakabit sa altar. Yung sa altar doon sa, kortina. Hindi mo to, anak. Siguro pinapapag. Sagot! Hindi mo to, anak. Hindi mo to kano-ano. Basta't gusto mo lang nakatingin sa kanya. Hindi mo siya pinapatulog. Lalaki ka. O, sige. Patay ka. Pero alam ko na patay ka. Kahit magsinungaling ka, alam mo pa rin. Patay ka. Kung saan siya pumupunta, lagi ka nandun. Pero seselyuhan ko to upang hindi ka na makapasok at hindi mo siya guluhin. Mamili ka. Dalawa lang ang pagbibigay ko sa'yo. Ibabalik kita sa impyerno kung lalabas ka sa loob ng bahay nila at hindi mo siya pupuntahan. Saan gusto mo? Sa labas lang. Sa labas lang bahay nila. Saan bahay nila? Doon, dito. Kung saan sila natutulog? Saan doon? Pipigayin kita. Saan doon? San Francisco. Sige. Walang espiritong kaluluwa na ikaw ay papatong. Hindi ko sinasabing pumapatong ka rito. Yung nakalutang ka sa area at nakatapat ka, mismo ang Diyos ang nagsabi sa akin. Hindi magsisinungaling yun. Dahil Panginoon mo rin yun at Panginoon namin lahat. Naintindihan mo? Sinabi niya sa akin, yung kaharap mo, hindi mo siya makikita, pero ipaparamdam ko siya sa utak mo. Ang sabi niya sa akin, ipapasok ko sa utak mo ang sasabihin ko sa iyo. Ipinakita niya sa akin sa pangitain ko na ikaw daw ay nakalutang sa ere at nakatingin sa kanya. Ang tanong, kung hindi mo to anak, bakit may pagnanasa ka? Di ba masama yung ginagawa mo? Huwag ka magnanasa sa buhay na tao, naintindihan mo? Doon ka, akit ka sa langit o babagsak kita sa impyerno o doon ka sa labas ng bahay niya at hindi ka napapasok? Hindi ka napapasok. Lalaki ka, babae? Sige. Tanda mo sinabi ko sa'yo, ha? Tanda mo, ha? Meron pa wala na? Meron pa wala na? Sigurado? Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Ilang kayo ng gugulo? Sabihin mo yung totoo, pupugutan kita ng hininga. Kahit kaluluwa ka, kaya kitang sugatan. Sa spiritual ng apoy, tanda mo. Ang makakapaso lang sa inyong spiritual ng apoy ay pag-ibig. Hindi kita sasaktan. Kung susundin mo lang ang sinabi ko, huwag ka nang papasok sa loob ng bahay nila. Naintindihan mo? Huwag mo na siyang dandon ka sa ere. Sabi ng Diyos, nasa ere ka daw. Kaya iniisip ko, kasi kamamatay lang ng tatay nito kung tinanong kita. Pero inunahan ng Panginoon Kristo, pag nagsinungaling siya, tapusin kita. Naintindihan mo? Pero nagsabi ka ng totoo, kaya kapayapa namin dala, palalabasin kita sa loob ng bahay nila. Naintindihan mo? Hindi mo to anak. Hindi mo siya kaano-ano. Hindi mo ka mag-anak. Bakit? Doon ka ba nakatira sa bahay niyon? Doon ka nakatira mismo doon sa bahay na tinitira nila? O kung doon ka nakatira, sino kamag-anak mo ron? May kamag-anak ka ba ron o wala? Matagal ka na ron? Sige ha, usapan ha. Titigilan mo na para makatulog siya ha. Meron pa wala na? Okay na. Salamat. Usapan to ha. Pag ikaw ay bumalik sa loob ng katawan niya at pinapakalaman mulit ng kaluluwa niya, tanda mo, sa araw na yun, pahuhugot kita sa mga anghel ng Diyos, ipababagsak kita sa pinakailalim ng impyerno. Naintindihan mo? Gusto mo ba doon? Sige. Wala na. Inasabi ko sa iyo yung totoo ha. Ayaw ko sa iyo makipag-away. Naintindihan mo? Sige. Handa mo sinabi ko sa iyo ha. Pag sinabi ko lumabas ka. Naintindihan mo? Usapan to. Ginoo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Lumayas ka. Ligaw na kaluluwa sa loob ng katawan niya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kilat mo ang iyong mga mata sa pangalan ni Jesus. Bumalik ka na sa iyong katawan lupa. Amen. Dilat.
May tatanong ako sa'yo, konti lang. Kunting-kunti lang. Saan ka nakarating? May pinunta ka? Sa bayan, anong ginagawa mo sa bahay nyo? Ano ka ba? Nakaupo? Parang ganito, nakatayo, makipagkwento ka sa asawa mo. Sa bahay nyo, sino ba nakatira doon? Ay, sino may kasama? Ha? Nakahiga ka? Wala ka nakikita doon? Kahit isa? Liwanag o madilim? Sobrang liwanag na nakita mo. Nakahiga ka sa bahay. Pag dilat mo, nakaupo ka sa amin at nakita ng asawa mo at saka yung cameraman natin. At ako, ang bilis mo na makarating. Gano'n ba kalayo yun? May patay na lalaki. Siya daw yung may-ari ng bahay nyon. Pero, hindi ka naman daw niya tinatabihan. Nakatingin lang siya sa'yo. Parang gusto niya sigurong lumayas ka dyan sa bahay namin. Naintindihan mo na? Tingnan mo yung kamay mo. Pantay na yan. Kaya kala rin? Pagpag mo muna. Gano'n mo. Ganga mo lang yung kamay mo. Pinasan talaga na. Pinasan talaga. Bengon mo lang. Oh. Kita mo yung dulot-dulo ng daliri mo. Pantay na. Di ba? Gano'ng kahaba yan kanina. Gano'n, di ba? Sobrang haba. May ligaw na kaluluwa sa bahay nyo. Isang lalaki. Sabi mo kasi kanina lalaki ka. Doon ka nakatira sa loob ng bahay na tinitirahan nyo. Hindi ko alam kung bakit kanya tinitingnan. Pero sinabi na ng Diyos na siya ay kaluluwa. Ang pakiusap ko lang, bago kayo matulog, humingi ka ng holy water. Gumawa ka ng walis tingting. Makinig kayo sa akin. Ay, ikaw na lang pala, no? Bumalik ka ng walis tingting. Yung hindi pa nagagamit. Mura lang naman siguro yon. Humingi ka ng holy water nito, konti kinalibing. Wisikan mo. Bago ka matulog, hampas mo dun sa apat na sulok ng bahay nyo. Sa pangalan ni Jesus, bala ka. Lumayas kayo, masamang espiritu. Tapos matulog ka na. Yung walis, kung ito ang kwarto mo, kunyari, anong pintuan nyo, basta kwarto na ha, hindi loob ng bahay ha. Kung may bintana, ilagay mo yung walis tingting pataob. Parang pa ganyan. Pag hindi, malapit sa paanan nyo, sa gawing kaliwete. Para hindi na makapasok yung mga kaluluwa. Hindi siya galit. Doon daw siya nakatira. Yun nga lang, baka kailangan mo lang linisin yung bahay niya. Ano ba yung bahay na tinitira nyo? Inupahan nyo lang o sa yung bahay? Sa tita po namin. Sa tita nyo? Doon daw siya nakatira eh. Tsaka balo mo yung bali. Tapos, nakarating ka doon sa bahay nyo, natutulog lang, nakahiga. Buti, hindi ka tinabi. Wala ka nakita mga elemento doon. Maliwanag lang. So, sige. Ano pakiramdam mo? Okay na yan. Danatista.